Ayan po, si nanay na 10-year stroke na taga Cagayan Valley. Sinsya na po, maingay ang ulan. Nay, anong pakiramdam nyo? Magana? Nay. Wala. Tumulog, Nay. Ayan na po, si nanay. Ang 10 years stroke natin na taga Cagayan Valley. Anak. Huwag mo sa mga yan. Buka mo, Nay. Tapos, angat mo, Nay. Angat mo, Nay. Ano na, di ba, Nay? Bumaan, Nay, no? Sige, ano mo? Diba? Huwag mo yung paa mo, Nay. Nasa, Nay. Tayo ka, Nay. Ayan yan. Upo. Ayan na po, si nanay. Mabilis ng upo, taas. Tayo, tuktok. Tayo. Pukpok mo, Nay. Sige, pukpok mo. Pagkakamdam mo, Nay. Ha? Nag-ibang yung mukha niya. Oo, sabihin sasabay ka na sa akin dyan. Sabay ka na sa Nag-iba akin na na. Nanay. Tapos wala, pinapunta ka sa umaga. Tayo ka, Nay. Mas maglakad ka, Nay. Ale, kailangan pala punta ka sa umaga doon. Para gagawin. Dandaan lang po na yung paglalakad. Bagong bakas lang po yan. Sayaw kayo dalawa. Sayaw kayo, pasayaw. Tayo dito, Nay. Nay, diretso pa nay, diretso pa nay. Kapunta, Nay. Ano yan? Kaya ako alis. Yan nay, diretso lang nay. Huwag kang uminto nay. Nag-iba na ang mukha ni nanay. Kanina para magkikipag-gira si nanay. Tawa si nanay oh. Ano, Nay? Parang daw mo, Nay. Hindi ka masaya, Nay, ah. Kung nga, parang daw mo, Nay. Ano yung talaga yan, Nay? Sinatak ko.